Igan, pumalo sa 43 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index sa bansa ngayong araw. At sa tindi ng init, ilang estudyante ang hinimatay. At ayon po sa Pag-asa, posibleng mas uminit pa pagdating ng Mayo. Saksi, si Mark Salazar. Napasugod ang mga awtoridad sa isang paaralan sa Kasiguran, Sorsogon mag-aalas 10 ng umaga. Batay sa ulat, 18 estudyante ang nawala ng malay dahil umano sa init ng panahon. Isinugod sa ospital ang mga estudyante at sinuspinde ang klase. Sa kalapit bayan nitong Huban, pumalo sa 39 degrees Celsius ang heat index o damang init kaninang alas 11 ng umaga. Problema rin ng Pavia Pilot Elementary School sa Iloilo ang sobrang init. Hirap na nga mag-concentrate ang mga estudyante, kaya sa lilim ng mga puno nagklase ang ilan. Ayon naman sa Department of Education Region 6, maaring mag-shift sa modular learning ang isang klase o section na may estudyanteng sumasama ang pakiramdam basta't naipaalam ito sa division office. 43 degrees Celsius ang pinakamataas na heat index na naitala kanina sa bansa. Naramdaman yan sa Dagupan City, sa Pangasinan at sa NEA sa Pasay. Mas mataas ito kumpara sa 37 degrees Celsius na normal body temperature. Kapag mas mainit sa labas ng ating katawan, gaya ngayon, hirap tayong magpawis na ventilation sana ng katawan. Delikado lalo sa may edad at may medical condition dahil prone sila sa heat stroke. I-combine natin, for example, yung mainit na temperature na ng hangin, tapos dagdagan pa natin ng moisture. So ang pakiramdam natin ay kumbaga hindi makapag-evaporate ng mabuti yung pawis natin. So mainit talaga yung pakiramdam natin. Kaya nga, kanya-kanya na ng diskarte ang ilan para mapreskuhan. Ayon sa Pag-asa, posibleng lalo pang uminit sa Mayo. Last year, May 1 natin na record yung pinakamataas. About 55 degrees Celsius yung naging heat index natin for Dagupan last May 1. And during the month of May din po, nandun din yung na-observe natin na mataas yung maximum or yung tribal temperature at saka yung relative humidity. So expect po natin na magiging mataas din po yung values ng heat index during the month of May. Sa ngayon, mababa sa inaasahan ng demand sa kuryente dahil na rin sa maraming holiday at ulang dala ng bagyong Amang na nagpababa sa konsumo ng kuryente. Pero sa Mayo, inaasahang magkaka-yellow alert isang beses kada linggo, indikasyong manipis ang reserba. Gayunman, hindi inaasahang bababa ang sitwasyon sa orange o red alert na indikasyong masyadong mahigpit o kulang ang supply sa demand. Sa ngayon kasi wala tayong inaasahan ng mga bagong papasok na mga generators except pagdating ng May 26 papasok na yung liquid natural gas natin, LNGs. So pag pumasok yun, okay na tayo. So talaga the month of May is going to be our most difficult month. Hindi lang mga Pilipino ang tumatagaktakang pawis sa sobrang init. Sa ulat ng Agence France Presse, pumalo sa 40.6 degrees Celsius ang temperatura sa Bangladesh, pinakamataas sa kanilang bansa sa loob ng halos 6 na dekada. Sa India, 13 ang naiulat na patay dahil sa heat stroke. At sa kapitbahay nating Thailand, umabot sa 44.6 degrees Celsius ang temperatura. At ayon sa climate scientists, pwedeng magkaroon ng bagong average temperature record sa mundo ngayong taon o sa 2024 dahil sa climate change at nagbabadyang El Niño. Para sa GMA Integrated News, Mark Salazar, ang inyong saksi. Posibleng makaapekto ang El Niño sa presyo ng bilihin ayon sa National Economic and Development Authority o NEDA. Pero tiwala pa rin ng gobyerno na maabot ito ang target na paglago ng ekonomiya. Saksi, si Ivan Mayrina. Base sa December 2022 survey ng Social Weather Stations, 7% ng mga household ang may miyembro na nagtatrabaho sa ibang bansa. 75% sa kanila ang nagsabing madalas makatanggap ng remittance mula sa kamag-anak na OFW. Halos 2 sa 10 tinanong ang naghahangad manirahan sa ibang bansa. 7% ang kasalukuyang naghahanap ng trabaho abroad at Canada ang pinili ng pinakamarami sa kanila. OFW man o naninirahan dito sa bansa, ang mga pinakanangangailangan, ang target daw na matulungan ng isang panibagong hakbang ng gobyerno, ang Social Protection Floor o SPF. aprobado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang rekomendasyon para rito. The guarantees should ensure that at a minimum, everyone in need has access to essential health care and basic social services. These guarantees work together to provide effective access to goods and services that are defined as necessary at the national level. Sa ngayon, hindi pa raw lubos sa ramdam ng ilan ang humupa ng pagmahal ng bilihin nitong Marso na nasa 7.6%. Hindi pa po, sir. Kasi ako nagtitinda eh. Mahal. Kaya hindi pa rin mababa ang presyo. Ang bilihin, nararamdaman niyo ba bumababa na daw? Hindi po. Wala pa. Ang good news ng NEDA, babagal pa ito sa 3.5 hanggang 4% sa pagtatapos ng taon. Pero iindahin pa rin natin ang inaasahang pagtama ng El Niño na posibleng magkaroon din ng epekto sa presyo ng mga bilihin. As in the past experiences of El Niño, that will come with lower production, particularly for our basic agricultural produce. We can start planning and putting the necessary adjustments now to reduce the negative effects. At kung ekonomiya naman ang pag-uusapan na may epekto sa dami ng trabaho at kita ng mga individual, sabi ng NEDA, kaya pa rin daw maabot ng bansa ang 6 hanggang 7% na gross domestic product o GDP growth rate. Yan yung kabuang kita ng lahat ng produkto at serbisyo sa bansa. Remember that even the IMF in its recent World Economic Outlook upgraded its outlook for the Philippines from 5 to 6%. That's a 1 percentage point increase. That's only one of the very few countries who have that kind of upgrade. Kabilang sa inaasama katulong para lumago ang GDP kasabay din ng pagpapamura ng bilihin, ang pag-aproba sa executive order na magtatakda sa taripang ipapataw sa ilalim ng Regional Comprehensive Economic Partnership o RCEP. Sa kasunduan ito kasi, unti-unting babawasan ang taripa ng mga ini-import at ine-export ng 10 bansa sa ASEAN, Australia, China, Japan, New Zealand at South Korea, kaya naasahang magmumura ang bilihin. Target mag-iepektibo ng RCEP sa June 2. For example, with China, we have been able to get tariff concessions or lower tariffs for preserved pineapples, pineapple juice, coconut juice, adhesive tape, printed paper. Pero anumang estado ng ekonomiya makakatulong daw lalo sa mahihirap ang pinalawak na benepisyo sa Pantawid Pamilyang Pilipino o 4Ps, pagpapatupad ng universal health care, social pension para sa mga senior citizen at iba pa. Doon sa Pantawid natin, di ba? We limit the beneficiaries to 3 children, di ba? E paano kung yung family has 5 children? So mga ganon, so expand mo yung coverage para everyone, no one will be left behind. Si Eloisa Cedeño matagal na nais makapasok sa ilalim ng 4Ps, pero ngayon lang umabot sa takdang gulang ang kanyang panganay na anak para maging kwalipikado siya sa mga tulad nilang hikahusaan niya. Malaking halaga na yun para sa bata. Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina ang inyong saksi. 400,000 pisong cash at mahigit 1,000,000 pisong halaga ng mga alahas ang tinangay ng mga nanloob sa isang hotel sa Iloilo. At sa Calbayog City, Samar naman, 3 ang patay sa pamamaril. Ating saksihan. April 14, pinagbabaril ang isang motorsiklo, isang habal-habal at isang pampasaherong sasakyan na timbol sa Barangay Victory, Calbayog, Samar. 3 ang patay kabilang isang babaeng edad 14. May iba pang sugatan na dinala sa ospital. Pinaimbestigahan na ng mayor ng Calbayog City ang krimen. Tingin ng alkalde, mga dayo ang mga salarin. Hindi taga-Calbayog, yung iba nahuli na. From other municipality, I think may grupo na lumalaro on illegal activities. Sa hiling na rin ng alkalde, nag-deploy ang Police Regional Office 8 ng 72 pulis mula sa Eastern Visayas para dagdagan ang puwersa sa Calbayog. Sa Pasig City, Iloilo, nilooban ang isang hotel. Pinasok ang silid ng bakasyonistang 62 years old. Natangay ang kanyang cash. Naaabot sa 400,000 pesos. Relo nagkakahalaga ng 1.4 million pesos, mga alahas at ilang dokumento. Batay sa investigasyon, posibleng dumaan ang magnanakaw sa maliit na butas sa canopy ng hotel. Siyempre, expose ang iyan ng mga maralon ng mga alahas. Nga isa na nakita natin na nagkatag sa interest or motibo sa mga would-be violators natin. No? Natandaan siya, naging monitor. Patuloy investigasyon sa pagnanakaw. Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz ang inyong saksi. Matatagalan pa bago mahigop ang natitirang langis mula sa lumubog na MT Princess Empress. At kahit po matapos yan, mahaba pa ang epekto ng oil spill sa kalusugan ayon sa Health Department. Saksi, si Rafi Timang. Mahaba-haba pa ang kalbaryo ng mga residenteng apektado ng oil spill mula sa lumubog na MT Princess Empress, halos 2 buwan na ang nakakaraan. Ayon sa National Task Force for Oil Spills, sa susunod na linggo pa matatapos ang technical evaluation para sa isasagawang paghigop na natitirang langis mula sa barko, ang tanging solusyon para matapos ang problema. Tsaka lang daw maa-award ang kontrata sa isang pribadong kumpanya at masimula ng operasyon. Another 7 days for the mobilization and arrival of the siphoning machine. And then another 21 days para maubos yung nasa ilalim pa ng tangke. So kulang-kulang 1.5 buwan hanggang 2 buwan, ideally. Sa 47 kilometro ng dalampasigan na naapektuhan ng oil spill, 36 na kilometro na raw dito ang nalinis. Tuloy-tuloy bagamat mabagal daw ang pagtagas ng langis mula sa 11 natitirang taga sa barko matapos matakpan ang 12 rito. Kahit mistulang malinis na raw ang dagat, kailangan ng regular na testing ng kalidad ng tubig para matiyak na ligtas ito para sa mga tao. Pag tinignan nyo sa mata lang, visually, parang halos wala ng problema. So this is very tempting, kaya lang ayaw magkamali ng pamahalaan na sabihin pwede na kayong lumangoy, pwede na kayong mangisda. We will not do that. We have to be very scientific in giving advisories. Kaya naman bagamat walang swimming ban, nasa discretion na raw ng mga LGU kung magbabawal sila depende sa kanilang sitwasyon. Pero kahit mahigop na ang lahat ng langis sa lumubog na barko, mas mahaba pa raw ang health impact ng oil spill. Yung health impact po nito ay maaari yung tumagal ng mga taon. Maliban sa mga physical, medical na kondisyon, isipin po natin yung mental health ng ating mga naapektuhan. Posible pa umanong maapektuhan ang timeline para mahigop ang natitirang langis sa lumubog na barko. Pangunahin dito ang lagay ng panahon, lalo na sa lugar kung saan lumubog ang barko na kilalang malakas ang alon kapag masama ang panahon. Kaya may posibilidad na tumagal pa raw ito. Para sa GMA Integrated News, Rafi Timang, inyo, saksi. Iginiit ni Senator Cynthia Villar na wala siyang ginagawang masama sa isang viral video kung saan makikita siyang kinagagalita ng ilang gwardiya sa Las Piñas. Tanggalin mo! Tanggalin mo! Umalis ka dyan! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Tanggalin mo! Hindi po sinasaktan ng guard ko. Ikaw, umalis ka dito. Ako nagtanggal na lahat ng iskwato dito. Hindi ko nga ito pa kinabangan eh. Hindi po sinasaktan yung mga guard. Hindi po sinasaktan ng guard ko. Bakit? Kaya ko ba saktan niya? Ano yan? Bakla? Kaya ko saktan. Umabot na sa milyon-milyon ang views ng viral video ni Villar na hindi pa malinaw kung kailan nakuhanan. Kanina sa isang pagtitipon sa Bataan, nagsalita ng senadora tungkol sa naturang video. Anya, hindi niya maintindihan kung bakit isinasara ang lugar na anya'y para sa mga tao. Yung aking lugar na yun, puno yun na iswater, nilinis ko, tapos dinayuan ko ng composting facility at vermicomposting facility. Hindi ko malaman ba't nila sinasaktan. Eh, that's for the people. Hindi lang po sobrang init ang problema ng mga estudyante sa Occidental Mindoro. Sumabay pa ang halos buong araw na brownout at ang ugat ng problema ng lalawigan sa supply ng kuryente sa pagsaksi ni Andrew Bernardo ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. Dalawang estudyante sa San Jose Occidental Mindoro ang isinugod sa ospital nitong Martes, April 18. Ayon sa MDRRMO, nawalan umano sila ng malay. Although okay naman yung kanilang vital signs, kaya lang parang nahihirapang huminga kahit okay naman yung oxygen level. Parang hyperventilated sila. Yun ang kalimitang kaso. Ayon pa sa MDRRMO, 10 estudyante na mula sa iba't ibang paaralan ang isinugod sa ospital mula nitong Marso. Ayon sa mga taga roon, 4 na oras lang kada araw kung magkaroon sila ng kuryente at ilang buwan na rin nila itong nararanasan. Kaya naman si Occidental Mindoro Governor Eduardo Gadiano sumulat kay Pangulong Bongbong Marcos para idulog ang kanilang problema. Meron daw renewables na pwede ilagay dito. Siyempre yung solar, kahit saan sa Pilipinas, pwede naman natin gamitin. Yung wind power, pinag-aaralan nila, baka pwede rin dito. Ayon sa NGCP, nagkaroon ng problema matapos maubusan ng krudo ang orihinal na supplier ng kuryente dahil wala na raw itong pambili ng krudo. Hindi raw kasi nababayaran ng Napocor ang subsidy nila. Samantala, sa sulat ng National Power Corporation sa gobernador ng Occidental Mindoro, sinabing isa sa solusyon nila ang buwanang pagbabayad sa power supplier. Nakapagbigay na umano ang NPC ng paunang bayad sa 100 milyong piso noong pang April 12. Ayon naman sa Department of Energy, mula sa 4 na oras, nasa 8 oras na ang itinagal ng supply ng kuryente kada araw sa Occidental Mindoro. As of last night, alam ko mag-8 hours na sila. Nakahanap ang NEA at DOE ng generator para maisabak doon. Kakabit din sila sa Oriental. Kasi may oversupply sa Oriental, pwedeng ipasa papuntang Occidental. Nakahanap daw ang National Electrification Administration ng siyang generator para makapagbigay ng kuryente. Nasa proseso rin ng DOE ng pakikipag-usap sa isang bagong supplier ng kuryente na pwedeng makapagbigay ng 24 oras na supply ng kuryente sa mga susunod na buwan. Naghahanap na ng ibang suppliers din ang NEA, and tinutulungan na din ng DOE. Tapos sabi namin, kung mag-emergency power supply agreement yung OMECO, aaprubahan naman yun ng komisyon. Para sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog at GMA Integrated News, Andrew Bernardo, ang inyong saksi. No war scenario ang nais daw ng US Armed Forces sa hidwaan ng China at Taiwan. Pero naghahanda rin daw sila sa posibilidad ng giyera. E paano kaya ang Batanes na malapit lang sa Taiwan? Saksi, si JP Soriano. Parachute diving ang pinagsanayan ng mga tropang Pilipino at Amerikano sa nagpapatuloy na balikatan exercises sa Calayan Island, Cagayan. Hindi ito kalayuan sa mga malaparaisong isla ng Batanes, probinsya sa dulong hilaga ng Pilipinas na ngayon tila'y naiipit sa hidwaan ng Amerika, China at Taiwan. Sa mga susunod na araw, pagdarausan din ng balikatan exercises ang Batanes. Wala pang 200 kilometers ang layo nito sa Taiwan na sa mga nagdaang araw ay pinalibutan ng war games o military drills ng China. Tila pumupustura na ito sa kahandaang bawiin ang kaninaraw probinsya na Taiwan kahit umabot sa giyera na pinapalaga ng Taiwan dahil may sarili silang gobyerno at ekonomiya. Ang Cagayan naman sa baba ng Batanes, may 2 pasilidad na kasama sa 4 na lugar na pwedeng ipagamit sa mga Amerikano sa ilalim ng EDCA o Enhanced Defense Cooperation Agreement. Sabi ni Batanes Governor Marie Lucaico sa Super Radio DCBB, suportado raw nila ang balikatan at EDCA. Gayunman, nababahala pa rin kami sa maaring epekto nito sa amin dahil nga sa malapit lang kami sa Taiwan. Nakamatyag sa rehiyon ang US Army. Aktibo sila sa balikatan exercises sa Pilipinas, pati sa base militar nila sa Okinawa, Japan, na malapit din sa Taiwan. Ayon sa Commanding General ng US Army sa Japan, kung sakaling magkagulo gaya ng panggigera ngayon ng Russia sa Ukraine, wala raw takas ang Pilipinas. Japan is like Poland. The Philippines is like Romania. China is like Russia. Taiwan is Ukraine. Inanunsyo ng Taiwan na bibili ito ng daang-daang anti-ship missiles sakaling puntiryahin na sila ng China. Handa rin daw sumaklolo at magtanggol ang Amerika. Pero malinaw raw sa US Armed Forces ang pangunahing misyon nila sa rehiyon. Our goal in US Army Japan and my headquarters and Indo-Pacific Command, #1, no war. Any conflict in this region is going to be horrific economically across the world, and also just on a personal human cost, something that will exceed or at least equal those of World War II. Nakaumang sa worst case scenario sa Taiwan ang Batanes, kaya naghahanda ang probinsya. Binigyan na kami ng kasiguraduhan ng AFP na hindi nila hahayaan ang Batanes at mayroon na silang plano. Kami rin ho, gumawa na rin ho kami ng plano dito sa Batanes, contingency plan. Para sa GMA Integrated News, JP Soriano, ang inyong saksi. Isang lalaking 88 taong gulang ang patunay na pati sa sports, age is just a number. Nakatakda pa siyang magkamit ng bagong world record. Dating marino at ngayon windsurfer, ang Polish retiree na si Piotr Dudek. Umaasa siyang opisyal na maideklara bilang world's oldest windsurfer ng Guinness. Ang passion ni Dudek para sa windsurfing, binabahagi niya sa pamamagitan ng pagtuturo sa mga bata. At yan, iga ng mga balitang ating sinaksihan. Ako naman, Arnold Clavio. Ito ang inyong Liga ng Katotohanan. Ako po si Pia Arcangel. Hanggang bukas para sa Pilipino. Sama-sama tayong magiging saksi! Mga kapuso, saksihan ang unang pasok ng mga balita. Maaaring mapanood ang saksi at ang iba pang GMA Newscast sa youtube.com/GMA News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari po kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.